Habang naglalakad sila Samuel pauwi, pinili nilang pag-usapan ang mga nangyari. Di kasi noon makapaniwala si Samuel sa naging kwenta ng kanilang mga kasamahan noong panahon ng pakikipaglaban. Gonzalo, sa tingin mo, ano ang dahilan ng mga balbal sa kanilang ginawang pag-atras? Tanong ni Samuel. Hindi ko din alam, Samuel. Ako nga, nagulat din. Dahil hindi ko inaasahan ang ganoong pangyayari. Parang yung mga balbal, nakakita ng hindi kaaya-ayang nilalang na siyang nagtulak sa kanila upang umatras sa labanan. Pero kahit nakuha natin ang tagumpay ngayong gabi, hindi pa rin tayo maaaring maging kampante dahil sa hindi pa naililibing ang mga bangkay ng ating kapatid. Sagot naman ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon natalakay nila Samuel ang mga nakakahindik na kakayahan ng isang balbal at busaw. Ayon kay Samuel, na ang mga balbal ay merong ipinapainom sa mga bangkay bago nila ito dukutin. Ginagawa nila ito upang mabigyan ng pansamantalang wisyo ang balbal na sumunod sa kanilang mga kagustuhan. Kapag nailagay na ng balbal ang malalikidong bagay na yun, doon na magsisimulang sumunod ang bangkay sa isang balbal. Kapag tuluyan ng mailagay ng balbal ang likido, kailan may hindi na mababawi ang bangkay ng mga mahal nito sa buhay. Sa pagkawala ng bangkay sa kabaong nitong pinaghihimlayan, mag-iiwan ito ng isang katawan ng saging upang magsilbing sabulag sa mga mata ng ordinaryong tao. Matatanggal lamang ang sabulag kapag nagawang idaan ang bangkay sa bintana ng bahay. Yun kasi ang isang sumpa para sa pagtanggal ng sabulag na ginagawa ng balbal. Pero alam niyo ba na meron pang isang sikreto ang pagbasag ng sabulag ng isang balbal? Yon ay ang pagtabi sa bangkay ng isang kapirasong balat ng saging. Kapag naitabi mo ito sa nanakaw na bangkay, magiging kulay berde ang bangkay na merong sabulag. Isa itong indikasyon na hindi na bangkay ang nakalagay sa kabaong. Yun din ang kadalasang ginagamit noon ng mga tao upang madali nilang malaman na ninakaw na pala ng balbal ang bangkay ng kanilang mahal sa buhay. Dagdag pa ni Samuel na matatalas ang pang-amoy ng mga balbal sa mga bangkay ng namatay. Napakabango kasi sa kanila ng mga bangkay na halos ang pang-amoy nila dito ay parang sanggol na bagong silang. Kapag nakaumpisa ng makaamoy ang balbal ng bangkay, hindi ito titigil sa mga magdaraang lamay. Pipilitin itong kunin ang bangkay sa lalong madaling panahon dahil sa kanilang labis na pagkatakam sa katawan ng patay na tao. Kahit maging bigo ang balbal sa pagkuha nito sa oras ng lamay, magagawa pa rin nilang nakawin ito sa pinaglibingan ng bangkay sa sementeryo. Kung walang angkop na dasal at pangontra ang bangkay, magagawa ng mga balbal na kunin ito ng walang kahirap-hirap. Nang marinig ni Gonzalo ang kwento ni Samuel sa balbal, bigla itong napawika ng, "Eh di paano yan? Wala din palang saysay ang pakikipaglabang ginawa natin." Ano ka ba, Gonzalo? Hindi yan ganyan. Kaya tayo nakikipaglaban dahil alam natin meron tayong magagawa para sa mga bangkay ng ating kapatid. Sa tingin mo ba, hahayaan lamang ng tiyuhin mo na malayang mahukay ng balbal ang mga bangkay? Sigurado kong dadaan muna sila sa kapangipangilabot na pangontra bago nila makuha ang bangkay ng ating mga kasama. Paliwanag naman ni Samuel. Matapos nilang makapag-usap, muli na namang nag-umpisang magkwento si Samuel tungkol sa mga busaw.
Hangang-hanga talaga si Gonzalo noon kay Samuel sa kadahilan ng napakarami nitong alam pagdating sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Minsan pa nga ay halos mapagkakamalan na si Samuel na isang libreta dahil sa dami nitong alam pagdating sa lihim na karunungan. Habang sila ay naglalakad, doon na nga naikwento ni Samuel ang tungkol sa mga busaw. Ayon kay Samuel, na ang mga busaw ay mga demonyong nag-anyong tao. Kumakain din ito ng mga bangkay, pero mas di hamak na malakas ito sa mga balbal. May dalawang kakayahan ng busaw. Yun ay ang palitan ng katawan ng saging ang bangkay at gawin itong baboy ramo sa oras na manakaw na niya ito. Paminsan-minsan, kapag naninirahan ang busaw sa mga baryo, ninanais nitong makapangyanggaw ng mga ordinaryong tao sa pamamagitan ng pagpapakain ng bangkay na kanyang nanakaw sa mga ito. Sa oras na makain ito ng isang ordinaryong tao, mag-uumpisa na ang paghanap nito sa pagkain yon. Hanggang sa hindi maglaon, ay tuluyan na nga itong magiging kauri ng busaw. Kapag nabigo naman ang busaw na kumuha ng bangkay sa oras ng lamay, pipiliin itong magbantay sa sementeryong paglalagakan ng bangkay upang ito ay kunin. Malakas din kasi ang pang-amoy ng mga busaw sa mga bagong patay na inilibing sa sementeryo dahil sa bango ng amoy nito. Dagdag pa ni Samuel na halos kapag umaga, hindi mo magagawang mapansin ang isang busaw na tao nitong kaanyuan. Sa sobrang tibay kasi nitong magbalat kayo, ay halos hindi ito makita maging ng mga taong merong alam sa mga lihim na karunungan. Nakakaya nilang itago ang kanilang presensya pero hindi nila kayang ikubli ang kanilang masangsang na bunganga. Paniniwala kasi ng iilan na kapag ang isang nilalang ay kumakain ng patay na tao, ay magkakaroon ito ng napakasangsang na hininga at amoy ng bunganga. Magiging butot balat din ang katawan nito dahil sa kawalan ng sustansya ng kanyang kinakain. Isa ding sumpa ayon kay Samuel sa pagkain ng tao ay hindi ito kinukundina ng lahat ng anghel sa kalangitan. Kapag nagawa mong tumikim kahit kakarampot na laman ng tao, labis ka ng kagagalitan ng mga sugo ng Diyos. Pero dahil sa napakalakas at lalim ng awa ng Panginoon, palagi siyang nagbibigay ng pag-intindi sa mga nilalang na kanyang nilikha. Habang nagkukwento noon si Samuel, tanging pakikinig lang naman ang ginagawa ni Gonzalo sa kanilang paglalakad. Nang marating na nila ang bahay na kanilang tinutuluyan, nadatna nila ang kanilang mga kasamang abala sa mga gawaing bahay. Naghahanda na din ang mga ito sa nalalapit na paghatid nila ng bangkay sa mga huli nitong hantungan. Ang albularyong namatay noon sa pakikipaglaban ay napagpasyahan ni Pio Carpio'ng isabay na lamang sa mga kapatid nilang natapos ng paglamayan. Bago pa man sumapit ang 12:00 ng tanghali, marami na sa kanilang mga kababaryo ang naroon. Nakikidalamhati ito sa mga pamilyang naulila ng mga namaalam at sa pagkawala ng albularyong kanilang inaasahan. Bago sumapit ang 2:00 ng hapon, dahan-dahan ang naglakad sila Pio Carpio patungo sa sementeryo. Ninais nilang isakay na lamang ang mga bangkay sa kalabaw upang hindi na sila mahirapang pasanin ito. Aminado din kasi noon ang kanilang grupo na wala na silang lakas upang gawin pa ang pagpasan sa mga bangkay. Sa dinami-rami kasi ng pinagdaanan nilang labanan, ay halos wala pa silang panahong makapagpahinga.
Kitang-kita din noon ang labis na pagod ng lahat ng albularyo na nasa hanay ni Pio Carpio. Isipin nyo, ilang araw silang walang tulog, tapos panay pa ang pakikipaglaban sa mga demonyo. Kung mga ordinaryong tao lang noon sila Pio Carpio, ay malamang sa malamang magkakaroon na sila ng matinding sakit dahil sa puyat at pagod. Nang marating nila ang sementeryo, doon na isinigawa ng kanilang pangkat ang pagbibigay pugay at ang huling paalam sa kanilang mga kasama. Taimtim sila noong nag-alay ng dasal para protektahan sa paglalakbay ang mga kaluluwa ng kanilang mga kapatid. Matapos itong gawin nila Pio Carpio, pinili nilang magbaon ng mga buhay na bato papaikot sa puntod upang magsilbing sumpa sa sino mang nilalang na magtatangkang iahon ang mga kabaong sa lupa. Nakaselyo ang mga kabaong na yon upang hindi magawang kunin ng mga demonyong nag-aasam sa mga abilidad ng kanilang kasama. Dahil sa pahirapan noon ang paghuhukay sa sementeryo, ay halos nalipasan sila ng ilang oras sa lugar na yon. Ang iilan sa mga nakalibing ay napagpasyahan ng umuwi dahil sa napakatagal na proseso ng paglibing ng bangkay. Matyaga namang naghintay noon sila Gonzalo habang maiging nagmamasid sa paligid. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, doon na nga tuluyang nailibing ang kanilang mga kasama. May iilang malapit sa mga ito ang hindi napigilang umiyak dahil sa labis-labis na pangungulila. Hindi naman yon pinansin nila Gonzalo sa kadahilanang alam nila kung ano ang pakiramdam nang mawalan ng mga minamahal. Habang sila ay pinagmamasdan ang puntod ng kanilang mga kapatid, biglang lumapit kay Gonzalo ang kanyang tiyuhin na si Pio Carpio. Gonzalo, sabihan mo ang ating mga kasama na ngayong gabi muli tayong babalik sa sementeryong ito. Nararamdaman kong merong nagmamasid sa ating paligid. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagkarinig dito ni Gonzalo, pinili niyang iikot ang kanyang paningin sa buong paligid. Hindi niya kasi maramdaman ang nilalang na nagmamasid sa kanila na siyang labis niyang ikinagulat. Habang umiikot ang paningin ni Gonzalo sa sementeryo, bigla siyang nakasipat ng mga marka ng balbal na naroon sa mga puntod. Dahil sa kanilang mga nasilayan, pinili ni Gonzalong ipagsabi sa kanilang mga kasama ang sinabi ng kanyang tiyuhin. Hindi kasi magawang makaramdam ng iilan dahil sa paghihinagpis na kanilang nararamdaman. Nang maikalat na ni Gonzalo ang mga impormasyon, doon na nga nagkaroon ng pagmamasid sa paligid. Bago sila tuluyang umuwi, nag-iwan si Pio Carpio ng isang basong suka at asin sa puntod ng kanilang mga kapatid. Ginawa niya ito upang hindi madaling mapungkal ng busaw ang puntod kung sakali mang magiging desperado na ito sa pagkuha ng bangkay ng kanilang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na nila Pio Carpiong umuwi upang paghandaan ang kanilang pagbabalik sa sementeryo. May iilan sa mga albularyong kanilang kasama noon ang manginig-nginig na sa galit dahil sa mga kapangasan ng mga demonyo. Sa pagpatak ng 7:00 ng gabi, dahan-dahan ang nagsilakad ang pangkat nila Pio Carpio. Malubhaman ang sugat ng iilan, pinili nitong makipaglaban alang-alang sa mga kapatid nilang na maalam. Nang marating nila ang napakadilim na sementeryo, dahan-dahan nila itong pinasok. Hindi pa man nila nararating ang looban nito
Napakarami na nilang nararamdaman sa paligid. Labis na rin ang sangsang ng amoy sa lugar na yun, na halos ang iilan sa kanila ay napilitan ng magtakip ng ilong. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa puntod ng kanilang mga kapatid, pinili nilang maiging pagmasdan ang buong paligid. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Pio Carpio, matagumpay na nilang nasilayan ang isang punong kanilang palatandaan para sa puntod ng kanilang mga kasama. Hindi pa man sila gaanong nakakalapit sa punong yun, bigla namang nasipat ni Gonzalo ang isang busaw na nakaupo sa sanga nito. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata at para bang meron itong pinagmamasdan sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasipat nila Gonzalo ang mga balbal na nakapaligid sa puntod. Galit na noon ang mga albularyong kanilang kasama sa kadahilan ng labis-labis na ang pangbabastos ng mga balbal sa mga namayapa. Habang pinagpaplanuhan nila ang kanilang gagawin, hindi na napigilan ni Gonzalong sugurin ang kanilang mga kalaban. Sa pagsilay ng mga balbal kay Gonzalo, agad din naman itong nagsipulasan patungo sa talahiban. Ang mga busaw naman noong nasilayan ni Gonzalo ay halos hindi nagawang matinag sa kanyang kaanyuan. Dahil sa mga ginawa ni Gonzalo, napilitan namang lumabas sila Pio Carpio sa kanilang pinagkukublian. Habang sila ay naglalakad papalapit sa puntod, panay naman ang pagkarga nila ng kani-kanilang mga poder at bakod sa katawan. Sa pagkakatanda noon ni Gonzalo, 3 ang busaw na naroon sa sementeryo. Hindi gumagalaw ang mga ito at nananatiling nakamasid lamang sa pangkat nila Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang bumaba ang isang busaw na nasa puno. Kasabay ng pagbaba nito ay ang dahan-dahan niyang pag-anyong tao. Gulat na gulat noon ang iilang mga albularyong kasama ni Gonzalo dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Nang tuluyan ang naging anyong tao ang nilalang na yon, doon na ni Gonzalo nasilayan ang pagmumukha nito. Ayon kay Gonzalo, na ang wangis ng busaw sa taong anyo nito ay maihahalin tulad mo sa isang magsasaka ng palay. Ang kaibahan nga lang ay ang mala-abnormal na paggalaw ng parte ng katawan nito. Hindi mo lubusang mauunawaan ang galaw ng nilalang na yon sa kaanyuan nito bilang tao. Habang ito ay naglalakad, ngumingisi-ngisi ito at humahalakhak na para bang isang baliw. Panay din ang paglisik ng mga mata nito at paggalaw ng kanyang mga daliri na para bang hindi ito normal. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ding nagpalit ng anyo ang ilang pang mga busaw na kasama nito upang sundan ang naunang busaw na naglalakad papalapit sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Alam naming pinaliguan nyo ng suka at asin ang mga bangkay. Maraming salamat sa inyo dahil hindi na namin magagawang kainin ang mga bangkay na inyong nilibing. Pero wala yung problema dahil mapupunta naman ang mga abilidad ng inyong mga kasamang namatay sa aming mga pinagkakatiwalaang balbal. Ngayong muli tayong nagkaharap, sisiguruhin namin isa sa ating pangkat ang mamamatay. Wika ng busaw. Kasabay ng pagwika ng busaw ay ang pagtawanan ng mga iilang busaw na kasama nito.
May mga balbal din noong dahan-dahan ang nagsilabasan sa talahiban upang samahan ang mga busaw sa magaganap na laban. Nang marinig ni Pio Carpio ang sinabi ng nilalang na yon, pinili niyang pag-isipang maigi ang kanyang mga susunod na isasagot. Ako'y labis na nasisiyahan sa narinig kong mga kataga sa'yo, demonyo. Hindi ka kagaya ng ibang uri mong masyadong kampante na silang mananalo. Dahil sa sinabi mo, buo mong makukuha ang paghanga ko sa uri ninyo. Pero kahit ako'y inyong napahanga, hindi ibig sabihin nun na magpapatalo o hahayaan na lang namin kayong mabuhay. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng mga balbal, panay ang ginagawang pag-angil ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. May mga mangilan-ngilang balbal noon ang panayang ginagawang paghuhukay sa lupa na para bang inihahanda na nito ang libingan para sa pangkat ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang ibinuka ng mga busaw ang kani-kanilang mga bibig. Kasabay ng pagbuka nito ay ang dahan-dahan nilang pagbalik sa kanilang demonyong kaanyuan. Doon na naghanda sila Gonzalo dahil sa alam nila ang nalalapit nilang laban. Habang nagpapakawala si Gonzalo ng mga engkantasyon, panay naman ang pag-usal nila Pio Carpio ng mga palipad-hanging tigalpo. Ginagawa nila ang mga bagay na yon upang kahit papaano'y merong makakaligtas sa kanilang salamangka sa oras ng kagipitan. Tinawag na dinoon ni Pio Carpio ang gudor upang makuha ang kanyang mutya ng palakol. Habang bitbit ni Pio Carpio ang kanyang palakol, pinili nitong hintayin ang pagsugod ng kanilang mga kalaban. Si Gonzalo noon ay tuluyan ng naging isang ganap na aswang upang maging handa sa mga susunod na mangyayari. Sila Samuel at ang iba pa nilang mga kasama ay pinakaina ng usal ang kanilang mga armas para maging epektibo ito sa kanilang pakikipaglaban. Matapos nila itong gawin, biglang sumugod sa kanila ang balbal na naroon sa likod ng kanilang pangkat. Agad din naman itong naramdaman ng pangkat ni Pio Carpio kung kaya't nagawang salagin ng iilang albularyo ang ginawang pag-atake nito. Sa pagkuha ni Gonzalo ng tabak ni Mapulon, agad din naman niyang tinapyasan ng ulo ang pangahas na balbal na naunang sumugod sa kanilang hanay. Dahil sa kanyang ginagawa, labis-labis na naman ang galit ng mga balbal na nasa paligid. Hindi naman ito alintana ni Gonzalo dahil unang-una, digmaan ang kanilang ipinunta sa sementeryo. Okay, yung 77, pagising ko na lang kasi di pa ako natutulog eh. Tingnan nyo, parang nasal at may sipon-sipon na ako. So, kita-kits tayo sa 77 tsaka 78. Dalawang magkasunod na yon para konti lang yung magreklamo. Yun lang. Salamat.